Charot. So, I'm the camera girl for today's video. So, yun na yun. Ay, ayun, magandang hapon mga tropa. So, sa video pala na to, so may gagawin pala tayo na. Dahil pag-usapan natin kasi yung late maturing na manok. So ngayon, kasi late maturing yung mga manok natin. So gagawa tayo ng strategy para mabilis silang mag-develop o kaya mabilis silang magkaroon ng agresibo na pag-iisip. So ngayon, meron tayo dito isang pullet na. So ito yung ating Boston Gold. Ayan yung Boston Gold natin na pullet. So ito kung na ito mga tropa, bullhen na to kasi may magto 2 years na to itong pullet na to. So ito yung nanay nito. Yan ang nanay niyan. Boston Gold. Nanay o tatay? Ah? Nanay o tatay? Ayun yung tatay niya. Bakit nangingitlog ba to? Yan yung yan yung anak. Ayan yung anak niya pala. So ito yung tatay. Ito naman yung nanay. So ngayon, ayun mga tropa, yung mga binata natin, tuturuan natin silang magselos. Ayan, so pag-ibig ng manok, kailangan dapat matuto silang magselos sa mga kapwa nila manok. Para sa ganun, may itatak sa isip nila na yung ibang manok is karibal nila sa kanilang pag-ibig. Ayan. Karibal? So yun yung gagawin natin ngayon mga tropa na. So yan. So kukunin lang natin yung touchscreen. So ngayon, ilalagay natin siya dito sa may malapit dito sa kanila. So yan. Yan, yung scratch pin natin. Nalagay natin. So ngayon, kasi nakita na nila to eh. Yan, nakikita nila tong inahin na to. Ayan. Iikot muna natin. Ayan. Ikot muna natin itong bullhead na to, itong inahin. Nakikita na lang. Oh, yun. Oh, diba? Kita nyo naman, diba? Agresibo na sila. So, ikot lang muna natin. Tulad nito mga tropa. Agresibo na sila. So, ngayon, lalagay natin to, yung makita nila, yung makikita talaga nila. Sila makikita nila yan. So, lalagay natin tong inahin dito. O, diba? Narinig nyo mga tropa, ayan o. Nagre-react lahat yung mga manok na yan. Nagre-react lahat sila. Lalo yung mga binata, ayan o. Chicks daw kasi guys. Nagre-react sila, ayan o. So, papanuurin lang muna natin. Ayan, titignan natin. Kaya ilapit natin dun sa banda ron. Lapit natin. Lapit natin para mas makita ng mga binata natin na mga monkeys. Ilagay natin sa dito. Kung pag-ibig din palang manok. So, ilalagay natin sa dito. So, ayan o. Nagre-react yung mga ibang manok. Diba? Tingnan yung mga tropa. Yun yung mga reaction nila, diba? Parang tumutunog-tunog sila. O, ayan o. O, diba? Naririnig nyo. So ngayon, ang gagawin natin, pagsisilusin natin sila. No, kukunin natin tong Boston Gold natin. Kasi sila naman kasi yung magkapares talaga. Yung Boston Gold natin. So, ito. Ilalagay natin ito dun sa may sa may inahin. So, nakita nyo mga tropa, no? So, nilagay natin yung inahin doon. So, ngayon,
nakatatak sa isip nila, sila yung unang nakikita dun sa babaeng manok. Yan, sa babaeng manok. So, niisip nila, uy, kami yung unang nakikita nito. So ngayon, kukuha tayo ng ibang manok. So yun. Papakastahin natin. Sige, nilaki natin. Ayan o. Ayan. Ayan siya. So, kinasta na ng mga tropa. So ngayon, tignan nyo yung reaction ng mga manok na yan. Yung reaction ng mga manok na yan. Diba? So ngayon, diyan na papasok mga tropa. Diyan na papasok na yung ibang manok na yan, kasi nakita nila na inagawan sila ng kanilang minamahal. Ngayon, siyempre, magagalit na yung mayan. Yan, magagalit na sa kapwa nila manok. Kasi iisipin nila, yung ibang manok na yan is karibal na nila sa babaeng manok kasi inagawan sila ng minamahal nila. Katulad ng sa camera woman natin, inagawan ng pagmamahal yan. Ay, charot. So yun yung magiging Charot, nagsasalita pa siya so guys. yun yung magiging epekto ng ginawa natin na yung paglalagay ng inahin dito sa malapit sa kanila, tapos nakikita na yung ibang manok na yan na may isang inahin dito, tapos hindi sila yung kakasta. So ibig sabihin yan, magkakaroon tatatak sa isip nila na yung ibang manok na yan is magiging karibal na nila sa ibang manok. So yun, so ganun lang yung strategy kung paano natin ipamature yung isip ng mga late maturing natin ng mga manok. So ganun lang mga tropa yung strategy niyan. So first time ko lang din na nagawa yan. So ngayon ko lang ginawa to, pero sabi ko effective naman. Effective naman. So nakita nyo naman, di ba? Ayan sila, nanonood sila oh. Nagre-react sila. Gawa nga nung itong manok na to, yung pumasta, hindi sila. Yan. So yan yung pag-ibig ng manok. Sana all guys may pag-ibig. Pero yung manok no? Right. De, So, joke yun lang. mga tropa, no? So ngayon, tatatak na sa isip ng mga to na ang mga manok na to is karibal na nila sa inahin na manok. So yun lang yung vlog natin mga tropa. So pinakita ko lang sa inyo kung paano yung gagawin natin kung late maturing yung mga manok natin. At syempre pag ganun na late maturing, kailangan gawan natin ng paraan para sa ganun maging mabilis na mag-mature yung isip nila. Kasi tatatak na sa isip nila na may karibal na sila sa pag-ibig nila. So yun lang yung vlog natin mga tropa, and see you sa next na vlog natin. Bye! Bye!